Aktual na bisikleta ng isang kampyon. I-soundcheck natin ang wheelset. Ito ang NVS ES 4.5 wheelset na nakasalpak sa Colnago V4 RS na pagmamay-ari ni Adam Yates. Si Adam Yates ay isang British professional road racing cyclist. Isa siya sa pinakamahusay na climbers. Kilala sa kanyang explosive climbing style at pagiging contender sa Grand Tours. Isa rin siya sa UAE Team Emirates na kinabibilangan din ni Tadej Pogacar. Maniwala ka man o hindi, ito nga ang aktual na bisikleta ni Adam Yates na ginamit niya sa isang stage ng karera sa Barcelona, Spain. Meron pa nga itong mga gabay na nakadikit sa handlebar at ito ay pinalagyan ng film protector upang hindi ito mabura at matanggal. Dahil isa yan sa mga binayaran ng nakabili ng bisikleta. Wow naman! Wow! At ngayon naman pakinggan na natin kung gaano kahalimaw ang tunog ng wheelset na ito. Tangina, halimaw talaga.